Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. nilaglag ako ng kumpare ko. Magandang umaga po, Call and Teach, at sa lahat ng mga suking tagapakinig ng inyong programang Mga katas ng nakalipas. itago niyo na lang po ako sa pangalang Ismael ng Zabarte, Quezon City. Na-bored na. May 2 anak po at isa lang po ang aking asawa, si Rowena. Nagtatrabaho siya bilang office staff. Maliban sa asawa ko ay naamin ko po may naging jowa ko, si Nika. Maganda, maputi, mas bata, at kapitbahay po namin siya. Aminado po ako, Colantis, na dala lang po ako sa tukso. At ang may alam lang po nito ay ang aking kaibigan na si Julio. Tropa ko po talaga siya. Minsan binibigyan ko pa ng pamasahe. Minsan sa bahay pa kumakain. At minsan nanghihiram din siya ng motor. Siguro nabighani si Nika sa aking mga 3 points kapag may paliga sa amin. At dito na po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Par! Kakainis naman. May storbo? Wait lang. Sandali. Kamaingat. Par! May tumatawag, sino may istorbo na yan sa atin? Istorbo talaga yung mga tao sa pagmamahala natin. Ay, naku, ayoko lang sinisisiyak. Par, sorry par, wala akong pamasahe, par. Ano ba yan? Ano pa kasturbo mo naman? Alam mo namang nandito ako kay Nanika eh.
Kaya nga, par, alam ko nandito ka. Kaya nga, pairam naman pamasahe, par. Sige na, sige na. Oh, yan. Oh, okay na ba yan? Salamat, par, ha? Sige, par. Continue your journey. Ay, storbo talaga. Parang nawalan na ako ng gana. Ano ka ba? Huwag kang mawala ng gana. Kasi naman eh. Tuloy na natin to, baby. Ano ka ba? Ayun lang tayo may time eh. Parang nawalan na ako ng gana. Lumambot na. Ano na? Mabilis lang yan. Sige na. Halika na. Mabilis. Ay, nako. Mataas siguro yung sugar ko. Tayo na magalit ka dyan. Dali, magagalit na rin yan. Galitin mo kasi. Oh, sige pa, galitin pa. Oh, ayan na. Ayan, ang bilis naman pala kausap niyan. sabi Yan ang ko gusto sa'yo ko. eh. Mabilis kausap. Halika Pag dito. ganyan, ako mapapalaban talaga. Kailangan pa bang i-memorize yan? Halika dito, halika. Anong sasagot mo? Par! Anong isasagot? Basic, par! Basic! Sandali. Bakit nandiyan pa yung pare mo? Yun na nga eh, Ano yun na ba nga eh. naman Sandali yan? lang. Ay, Kailangan naku, pa ba nakakainis. i-memorize yan? Basic! Par, istorbo ka, par. Par, pasensya na, par. Wala akong masakyan, par. Pwede manghiram na lang ng motor mo, par. Igagamitin ko eh. Kasi intusan ako, mamalingki ako mamaya eh. Ang tagal namang umalis yan! Babe, dali lang, babe. Alam mo, dapat yan na. Balis ka na, pre. Pera mga na motor para makalis na ako. Sige na. Sabi mo na, kailangan pa ba i-memorize yan? Basic! Basic na basic, bay. Pag wala ka masakyan, manghiram ka ng motor. Basic! Sige na, umalis ka. Oh, sige na nga, sige na nga. Oh, yan. Ingatan mo yung motor ko, ha. Ingatan mo. Pantay ka lang sa akin. Para ako nang bahala sa motor mo, para, ha? Teka, tumatawag si Mrs. O yan, susi. Diyan, sabihin mo, magkasama tayo. Ha? Sabihin mo, magkasama tayo. Hello? Hello? Hello, ma. Ismael, asan ka ba, pa? Kasama ko si parang Julio. Patingin nga kung kasama mo si Julio. Ayan si parang Julio. Basic! Basic! Ba't kayo magkasama? Bakit? Maglalaro sana kami kaso malingki Eh, ba't nakawala kang t-shirt? Siya meron. Ang init kasi. Tsaka bakit pawis na pawis ka? Si ano, bagong ligo. Warm up. Nag-warm up na kami dito. Malapit na to sa court eh. Nag-warm up lang kami. Pare, totoo ba yun? Nag-warm up kayo? Oh, basic! Bago mag-start, basic, mag-warm up muna. Ayaw nga, kailangan pa ba i-memorize yan? Basic nga, balit ulit. O sige, Sige na, ingat sige ka, na. mahal ah. Oh, sige ba? Ingat Ano ah, yung papabili mo? Gulay? Pareng Julio, ingat ah. Salamat, basic. Pareng Julio, pakisabi, bilihan ako ng tokwa tsaka kangkong. Sabihan mo pala, asama mo yan. Kayo, sama may hawak na cellphone. Papa, Oo. Ako may hawak. Ano? Papa, pabili ng tokwa, 2 balot. Magpiprito ako para masarap ulam natin pag uwi. Sige. Okay ba yun? Okay, Ingat, okay. mahal. Okay, Papa, bye-bye. bye-bye. Ay, buti naman. Salamat ha. Tagal naman! Ang Sige na, umalis ka na. Dali mo na yung motor. Ay, salamat ba yan? Ayaw, malambot na naman. Ay, pagod na ako pa ulit-ulit ah. Ano ba yan? Sige na, alis na nga lang ako. Next time na lang. Tingnan mo! Ayaw mo. Sabi mo malambot. Kaya ko yan. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic yan sa akin. Basic! Bar, wag ka na sumilip dyan. Bar, umalis ka na, Bar! Sabi ko, Ito talagang pasensyahan mo na. Pasensyahan mo na. Halika nga na dito. Sige. Halika na. Halika na. Ikaw na bahala. Ito na talaga, last na to. Nika. Tingnan ko nga kung matigas ah! Ayan, ang sinasabi ko.
Muntik na pong mabulabog ang lahat, Col and Tits. Buti na lang andyan ang kumpare kong si Julio. Pag nasa labas talaga ako at pupunta ako kay Nika, siya ang maasahan ko. Siyempre, kaibigan ko siya eh. Basic! At hindi ko lang po alam bakit siya nainggit at nagalit sa akin. Kwento ng mga tropa namin, mga kalaro namin sa basketball. Nainis daw sa akin si Julio. Totoo naman na binibigyan ko siyang pamasahe. Sa bahay din siya kumakain minsan. Pinapahiram ko rin siya ng motor. Sinasabi ko lang naman po yung totoo. Di ko alam ba't siya nagalit dun. At nung nagkaroon ng birthday party, dahil birthday ng anak ko, inimbita ko pa rin siya. Dahil magkaibigan kami. Happy birthday, anak! Thank you, Papa. Ayan o. Kuya Junjun, Happy birthday, sis! kanta na po kayo. Ano, sis? Kapatid, sis! Bro, gusto mo, bro? Si Jinjin. Hindi po ako Jinjin, Dori, sanay. Jinjin! Kanta na po tayo, Sige na, Papa. kanta na din, Kanta na tayo, mga bata, Happy. Happy! Kuya Junjun, kanta. Happy! Tita Trixie! Oh, Pag mas malakas sa'yo dapat sa parents ko, mas malakas sa kanta kasi parents ko sila. So, hilahin yung dila ng batang ito. Ulit, tinawa lang sa'yo, Tita Trixie. Happy birthday sa'yo. O, Trixie, pakagit nga yung lighter. Nakalimutan mo, Trixie. Ayan. Yan, okay. Blow na the candle. Blow na. Ang wish ko po, sana po si Tita Trixie hindi na siya lagi nakikikain dito at kumukuha po naman po Hoy! toyo, hindi alam ni Mama. Hoy! Birthday mo, dapat wish mo sa sarili mo. Huwag mo mandami na ibang tao. Kasi po, pag hindi ka na po nangungupit ng walimbat po ng mga grocery namin, masaya si Mama, masaya ako. It's a domino effect. Magbigay ko ng mga plato doon sa mga bisita, Thank you po sa pagpunta. Thank you po sa mga bisita. Ay, tinitigan ko. Hoy, wag kang Tinitigan ko. Hoy, wag kang kumanta niyan! Nakita ko no? Tinitigan ko. Nilapitan ko. Hanggang sa may diwata pag ikaw, Kuya Junjun, nalasing kagabi. Ginanon ko. Hoy! Kayo talaga. Uy, par, happy birthday sa anak mo. Jinjin, pasensya na, tupalo na lang regalo, ha? Tito, Julio. Tito Julio, dapat po mas malaki regalo mo kasi ibubulong kali ka. Ano yan? Kasi alam ko po na may kariming ginagawa si Papa. At ikaw Hala, naman may regalo ako sa'yo. Ay, ano po? Ha? iPad. Tupalo nga lang. Tupalo. Kasi po pag hindi nyo nilakihan regalo ngayon, as in now na, magbibigay po ako ng clue kay Mama. Tupalo na may nga. secret po kayo. Bibigyan kita, anong gusto mo ba sa'yo? Tupalo Cash natin, po ha? ngayon, 5K. 500 lang. 1K. 500 lang, wala 1K na. po last tawad. 800. Sige po, pwede na po yan. Yan, di po ako magsumbong. Par. Kain na po, Tito Alam ng Julio. anak mo, par, kaya bigyan mo ko pera, par. Bayaran natin ito. Papa, Sino ako na bahala dyan? Papa, mag-asikaso. Sige na. Ma. Salamat po sa pagpunta sa birthday. Asikasuhin mo na Salamat yung po mga sa bisita. pagpunta. Uy, happy birthday. Pare Dito Julio, tayo, tayo. pakibuhat nga yung mga ice cube doon sa may cooler. Dali. At wala nang, wala nang mga Sige, yelo doon. Mar, ako bahala, Mar. Okay. Mar, nalagay ko na pala yung mga doon, mga beer, nabigyan ko Pare, na yung salamat Salamat sa tulong mo. Kung wala, paano na lang kung wala ka? Diyos Medyo ko, nakainom lang hirap ako, na Mar. hirap kami dito. May sasabihin lang ako sa'yo, Mar, na kainom na kasi ako eh. Ano yan? Importante ba yan? Importante May sakit ito. ba si Mare? Di, alam mo, kukonsensya kasi ako. Konsensya saan? May ginawa ka, may pinatay ka bang tao? Wala, hindi ako ganyan. Ang asawa mo kasi, bantayan mo yan. Bakit? Anong ginagawa ni Ismael? Kilala mo yung maganda na nanonood pag naglalaro kami ng basketball. Kabit niya yun? Yung babae niya yun, si Nika. Kabit niya yun! Oo, Mar. Paano mo na
sigurado baka sinisiraan mo lang siya kasi gwapo siya, pangit ka. Ah, grabe ka. Sakit mo naman magsalita, Hindi, Mar. sinasabi ko lang kung sirain yung pamilya namin. Maayos Hindi ko yung sinisira. pagsasama namin mag-asawa. Oh, ayan oh. Binidyohan ko pa silang dalawa. Oh. Oh my God! Ang laswa! Hindi yan. Hindi naman sila nakahubad. Marang OA naman ito. Ayan, dyan ako nangihiram ng motor Pero ng hindi asawa naman mo. sila magka-holding hands eh. Bahay ng babae mo. Ayan, pumasok sila. Oh. Oo Ayan, oh. nga, bakit siya nakahubad-baro yung Sinabi asawa ko nga sa'yo, Mar. Bantayan mo yung asawa mo. Pare, Mar, salamat. pautang, Mar, pautang. Kuha ka na lang muna ng bigas dyan. Wala akong kasi naubos ko sa Sige, birthday salamat. ni Jinji. Salamat, Mar, Salamat sa concern mo, pare. Ay, natapos din yung Pagod okasyon ka? na. Pagod na pagod ako. Ismael, pwede tayo mag-usap. Bukas na lang. Pagod Sino na ako. si Nika? Ha? Ala, nausuli na ba yung mga Ito, bote? kaninong bahay to? Nasuli na ba yung mga bote? Kaninong bahay Yung mga- to? Sasagot ka hindi. Kasi kung hindi, lalakasan ko yung boses ko. May level 1, level 2, hanggang level 10 to. Uli, ano, Ba't ka nasa loob nakahubad? Baro ka, pawis na pawis ka. May- Yan yung araw na tinawagan kita. Hindi, may inayos kami. Sino si Nika? Pag di ka umamin, makikipaghiwalay ako. Kapitbahay natin. Makikipaghiwalay ako pag hindi ka umamin. Kapitbahay nga natin. Ano mo si Nika? Kapitbahay! May relasyon kayo. Wala kaming relasyon na patulong lang yan. Huling-huli ka na! Huling-huli Wala ka na? kang ebidensya. Sino nagsabi? Si paring Julio! Di ba best friend kayo, ha? Ano? Siya mismo, kaya paano hindi ako maniniwala? At saka may picture pa, ano? Magdidiray ka pa? Pag di ka umama, kayo pag-iwalay ako sa'yo, tandaan mo yan. Ang kapal na Hindi mukha yan mo. totoo. Ang kapal na mukha mo. Ang kapal na mukha mo. Ang kapal na mukha mo. Hindi ka na naya sa mga anak mo. Ayoko na! Hindi nga totoo yan. Tumigil ka nga. Ayoko na! Tumahimik ka. Ayoko na! Nakakaya ka sa ibang tao. Tumahimik ka. Ikaw nga! Ako pa yung mahihiya! Ikaw! Kayo ni Nika! Yung makating babae na yon! Tumahimik. Ang dapat mahiya! Ano ba? Ha? Tumigil ka, Higad! tumigil ka. Pareho kayong higad ang kakati nyo! Ang kakati nyo kapal na Tumigil. mukha mo! Kapit-bahay pa Tumigil natin! ka. Hindi ka man lang lumayo-layo ng kakalad ka ring babae! Ang kapal na mukha! Pupuntahan ko yun! Ibabarangay Tumigil ko ka. Tumigil ka. Ayoko na! Di ko pa lubos maisip, call and teach, kung bakit ako nilaglag ni Julio. Wala naman akong ginawang masama sa kanya. Tinutulungan ko pa nga siya eh. Kaya matapos po yun, away na kami ng away na aking asawa. At kamuntikan na kami maghiwalay. Minsan, napatawag pa rin si Nika sa akin. Hello? Ba't di ka na nagpupunta Ba't dito? ka tumatawag? Huwag ka na tumawag. Di ba kasi wala hindi na ka tayo? Wala na nga tayo. Hindi ako makakapayag. Wala na tayo. Magsaskandalo ako. Tumigil ka, tumigil ka. Hindi lang pwede mo akong basta-basta iwan ng gano'n pagkatapos lahat ng Tumigil nangyari. ka nga. Paano pag nabuntis ako, ha? Kapal na mukha mo. Hindi ka naman buntis. Sige, tumigil ka na. Paano nga? Tumigil Kapal ka na na. mukha mo. Pag Nika, isaskandalo ako, susubok kita sa asawa ko. huwag mo na ako sumbong, alam na niya. Baka na nga yung cellphone na yan? Bitaw na. Baka na nga yun? Sino ba yan? Hoy! Ikaw pala ang legal wife. Ha? Ang kapal na mukha mo. Ay, baliktad. Ang kapal na mukha mo? Tumigil na kayo. Tama na. Tumatawag ka pa sa harap ko, ha? Ang kapal na mukha mo, katay mong babae ka! Pupuntahan kita dyan! Eh di pumunta ka, alam mo, kung hindi ako, Yummy, hindi man bababae ang asawa mo. Ang tapang talaga ng mga kabit ngayon! Tumigil ka! Iba talagang Tama na! klase! Talaga! Tumigil. Kasi ako ang mahal. Ha? Ikaw ang mahal? Kasi isang sabi lang ng asawa ko, bubuka ka na! Uy! Tumigil ka na. Eh di ka ba talaga Akin- titigil ha? Ang akin- kapal na mukha mo, akin na yung pangit mo cellphone. naman, kaya nga nangangapit yung asawa mo kasi hindi ka na... Akin na yung cellphone. Tama na. Tama na.
Itatapon ko na itong SIM. Oh, ayan. Ayan. Bali na yan. Ayoko na, Ismael. Maawa ka sa mga bata. Ang kapal ng mukha ng dalawa, ayoko na. Tawarin mo na ako. Nag-away ba kayo ni Papa? Sige na, tama Anak, na. iiwan ko na yung Hindi papa nga. ko. Ayusin natin to. Please, sige na, please. Mama, huwag kayo maghiwalay. Sige na, patawarin mo na. Mama, Kuya Junjun, please. Mga anak. Sige, para sa inyo. Bibigyan ko ng pagkakataon ng papa nyo. Ng babae kasi eh. Kuya Junjun. Huwag mo na ako inamay. Mama, okay lang yan. At least gwapo. Ibig sabihin si Papa. Marami na umaling. Tama na, anak. Huwag mo nang dagdagan. Sige na. Pinapatawad na kita. back the way they used Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!